pagkasalitan ni Marino nga napauluan, kay kayat ko tibalo, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tagrobrubwatan. Ada kiti sangot ti sarming agsagsagawisyo. Idi tumasadag ni nana. Na. Nakasta kita. Tinungpal, pinatgan matlaing na po Diyos ti araraw ko keng kuwana. Nga dati anak ko ngagtawin ng ti 32. Kat agrubrubbot ngagsagsagay-sahay. Hindi sangot ti sarmeng. Kaya sigurado at mapan napasyarin ka dito. Babalasang dito lugar mi. Napatangak ka di anak. Kinuna ni nanang manong asinalsod. Wenang, mabalinan. Kaya di ko mapala nga mabalina. Awang pa'y makatawan ni dinanang. Ay natikit mong asawan. Ay natiawang pa'y makatawan ni di. Hindi ko mapala ang madbarito ka kaganda kanubya ka kumain. Ay hindi mo matamot agaram. Ay susapong awanin din tatang mo. Tanatay idagtawan ka ti 25. Sika nga burudak kada kayo nga talo nga kakapsat. Nga sika tinabati din sidong mi kinitatang mo. Nga awanin din tatang mo. At si kamatan din nga si kaso iti bangkag kanalon. Dati amok hindi ka rason. Apay nga sa mo nga masangot yung panagarem. Eh may tatanadanunan ng 32 nga taon mo. Eh, hindi agarem man. Hindi mo awang pa hindi makatawon ko no. Hindi ka mawata na. Hey, Marinaw. Nanang. Dengdengan na. Dengdengan kayo. Abi ko man di kayo dengdengan. Anyat ako namin itang awang pa'y makatawan iti. Awang pa itit makatawan. Sipod na nabalo. Kasi no. Dahil nga lagring. Isumad lang din. Nabit pa yung nabalot to nilagring. Wanang nilagring. Lagloko nga tao. Nagado ababalasang taglalaw. Dahil pa yung abalot pilyem. Nanang. Agkasadar kami kinilagring. 32 na matayin. Nagasawa di 23. Nga ita, kat duwa di kiti anak na. Nga inulila ta asawa na. Kat gabutag kasadar kayo. Uret kasadar kayo. Hinawa, balo matisuna. Balasang tipilyem, balasang nanang. Kayat ko ti balo. Iti ano niya rason? Saan ko sinumbatan manong naimin ni nanang? Itaan niya nga rason. No apay kayat mo tibalo? Ngayon tibalasang. Nanang, eksak bulae ngayon. Sino ko matibalasang dito nga kayat yo? Ni Ani. Sino ni Ani? Ni Ani ng taon lang 21. Kaya, sana lang nga naituloy at panagbasa na kaputa naarman nansa. Kawan. Manon tinubyo ni manon tinakanubya kini Ani. Inanit amok. Ada rekomendar yung babae, di yung am-amo isuna. Nanang, idan tapay lang ti high school ni Ani, nagarawan. Agdan din na mag-idi, nga adan padas na sakbay nga naggraduar ti high school. Kahit idi, panagraduar na ti high school, sa amatang nga nagbasa. Akala makilala lalaki latan. At dapat nakaigim kang kuha na nga pulis. Nakilala lalaki. Inadyak mariro. Baka almost sa nga pulong nga lalaki nakaigim kang kuha na. Idin to, tanilagring nanang nga balo, amamuko na isuna. Nagkareduaran kam ti high school. Awang pa'y nobyo na idi. Agaramak ko may di, anyam, sumat na di, panagsaksakit ni tatang, so nga, saan ko na nga saksango. Aging ka na nga, nadamag ko lang nga, agasawa dan, kaya di just alwad na nga birihilyo. Iso lang tamok iti nga boyfriend na. Nagasawa da, ita na balo, adan makatawan sipod balo. May sa laeng nanang, tinakaigam kang kuha na nga lalaki, ikumperaryo kini Ani nga ado, tinangkabit kang kuha na.
sausawan ng bayan. O, saan pa ka nalawag ka na kayo? Iso kay kayat ko nilagring nga balo, ngayon may balasang nga ani. Kit ni nga ron, asin nung tibagbagayo nanang. Awanti amamok dito nga babalasang nga, basil at padas na. Nga naminsang nga nakiboyfriend. Awanti amamok dito nga babalasang nga, saanin nga, awan no virgin pa ilaan. Kit ni nga ron balo nga lagring, virgin nga de. Uri saan nga virgin, nga may salang lalakit na kaigawin ko na. Mawatan na ka dinanang. Sa may sa, uri at dabalasang dita nga virgin pa ilaing, kinawang pa di boyfriend na. Ngim nilagring ti kayat ko na nang agsipod tayo di pala ang adakam ti high school, kit agayata kun ken kuana. Kit kasta ti bagama. Sa mong ibagbaga, kayat mo ti balo. Iso na nang, kayat ko ti balo, mas talakit di lagring ti balo. Nalawag tinak pa nang ilawlawag kininanang no apay anilagring nga balo manon nimitin nakpasyaren. Tinugtog ko ti rida o ti balay da manon nimi igem ko ti talo nga sabong. Ngayon nakpinuros manon nimi ti karuba mi nga darosas na. Hindi man lo kat ti rida o na ipasabat kanyak ti kadigos abanglo. Oh, Marino. Sorry. Take two. Baga na biim. Lagring. Ano to may mo baga? Kaya may saka baro. Idin to ta may saka ba't nga balo? Api nga siya. Kaya ba't kayat ko ti balo? Tinak ka di ba staragan? Huwag gayam. Flowers for you. Sabong lang? Yung tubigat, ikagkapay ti sabong. Sabong ti karbasa. Sabong ti pariyaket mo. Damat pa ya. Talo nga. Mabalinto na kanin no. Bigat nga atis. Wow, nagdadakkel nga atis detan. Mabaling ka kaninin? Tumbigat na imimas. Madino maganat. Dinak ka ti pastorken? Sige, sumrek ka. Sumrek ka, bats. Bats, manong name ititawag na kanya. Tugaw ka? Dikit anak mo. Nakaturog na na. Di, awang nga rin makadisturbo ka datan. Napay kung ano niya to. Ano kung ano makadisturbo ka data. Baka, dagkira adya kusina. Ha? Uri ka na kitoy. Nga nasurukan nga makatawan si natay ni Virgilio. Napigsa ta Ariana. Kadi, mabuting kat Araria? Saan na? Hapi ko mabutay nga. Katsi ka. Uri siya. Saan na ka mabuting ti Araria? Bats. Anad da nga, mabutay nga keng ka. Ano? Hanggang mabuting ti Araria, siya adad da ka mabuting na? Wen, tas ibibiyag ka nga ron. Anya tamok, baka gambatan na kanina oras. Baka pagkatawa ka na. Kaya na pa yung orot kumat, aramitek, na agkatawa. Agragsak. Naragsak ka? Naragsak. Gabutan. Nasihati ka sa saad ni kadikiti anak ko. Ngayon naragsak ka kumanin. Nasaan nga nagsakit ka na tayo ti asawa. Kayat mo? Adada paragsakin ka? Dati kabuteng ko. Mabutay nga gulpen na karakupen. Mabutay nga maramanak digiti lips mo. Baka saan ka makapagked-ked. Dati na ti kabuteng ko. Anya ka matitakas na? Anya ka pat kabuteng mo? Ked balo Balo ka? Baruak mo pelang. Ngimapingan siya. Gabutay di pa lang kiti patpateg lagring. Idi pa lang at dati ti high school. Umay ka kumaarman ni Dingem, sumadidib nagsaksak ni tatangin. So nga nagbalin ako na busy, ititaltalon ka ng bangkang. Tamasakit mo tindi ni tatang.
Aging ka, numanin gandatek tumayagpasya. Aging ka nadamag ko. Kaya nayat mo ni Virgilio. Aging ka madamag kung nag-asawa kayo. Dinakman la inuray. Amok ko mga rod nga dumteng ka. Sa bagay. Ngayon mapi nga siya. Kaputa. Pacheck na may salaing nga lalaki. Tidimteng itibiyag mo. Idin to tagi na dumababae dita. Sobra. At na kita babalasang dita nga kabitan na kita daw asawa na. Kinure adda nadalos nga babae. Wano balasan. Sikan tulat at umay ko basyaran. Nga dati tagapunan no hapi nga. Nadanon ko't kasto nga tawan ko. Ngawang pasawa. Duat anak mo, di ba? Dua. Di pututan ka mati dua, tapno upat. Tapno sagdudua kam ka di Virgilio. Nagsasaw ka. Kasla sususto. Kasla mapasamak. Api ka di ngasahan. Nulaki di tapat gana. Marino, as of now, awan man tanya man na mariknak, nga na isang sangayin nga riknakin ka. Gabotag tala ni Ed, ni Virgilio ti puso. Nga mawanan ni Virgilio. Kasapulan dagit anak mo, ti may kadua nga ama. At tuya, gumanat ka ka din? Sa anak ba't ka di gumanat, ha? Basta palubusan na kung may kapasyaran. Nga ti ore al-al daw, umayak. Tapay, pati al daw. Tapno, may asadag ko tirik na kadikitan na. Sigurado nga adulakit masaon na kita tao, bayaan ti sawan na kita tao. Bagahan na kayat nanang mo, talaga nga saan nakaakayat. Ang numaawatan nanto ti amin, papanan na nga tinakanto kaya? Sa maysa. Sabat nga ninanang ko ito yung paturay no, tigat siya. Sige. Urayam nga malipatak na di Virgilio. Saan mo lipatin na di Virgilio? Lipat, malaglagip mo latang asawam da di. Ngam kaputan na tayan, hang agungit ni Virgilio no, mga lakat kasukat na no, dikat maragsakan ba ideya? Nangaro na tikas kanya, ngagayayat unay ka. Mamati ka ko makaniyak lagring. Sige. Panunutek, adalig trik na. Sanak na rin nagbaybayag. Timakderak manunemi, ket iditagan datin na matumakder, inawat ko ti iman at tulungak na tumakder. Inawat naman ket tinulungak ti makder. Di makadakis man, inrad nagtaginuyot ko naman. Uy! Napaarakop ka niya. Ala, apa nga ginuyot nak? Ginuyot kaya kahit kapatak na rin. Sika inrantam ti imarakop ka niya. Ala, saan ko inrantam? No. Ginuyot na so napaarakop pa keng ka. Nagpanglo ka. Marino, nakabangbanglo ka ko nak. Nagbarat na sangaw mo. Makikita lapayag ko. Love you. Marino, loko ka. Dato ti kabutbuteng ko nakalalisto ka. Tala pa ng kinit ko tapidit-pidit mo. Orlasam ka titutut ko. Sampay nga kininit na di Virgilio pidit-pidit ko Dinaamo at pakatikelam. Ngam amok. Hala, kininit mo man. Kaya? Sarak sa gawawi din. Ana? Umiyan ako. Hindi ka ba sinumpatan? Umiyan ako. Pero, Karino, ano tararamin eh? Abing salagsak mo, nakulam mo iti baroko ko. Makalalisto ka.
Iti pa lang madlaw ko manong naming saan nga nakabara. Nabangbang lang amin terwatan naman nung iso nga ang binaro. Kat napanagmigak nga talaga nga wambrana. Nakabarbara, nakalamlamuyot manong nami. Ti may sakarag iti mansanas na. Marino, ibatang mo. Ha? Nagbara to takulap mo. Nabarbara pa ito iti bibig ko. Amok nga mawaw ka. Di ba? Namin sampay. Imarakupin ko ng di ka pa inaklum. Nagtuturo ka Urahin pa lang ang ako. Dapat mga oray ko pa lang. Kamayad ka matan, di ba? Check pa sure. To make it sure. And that, sa no, it is salad. Oh my God. Allah, Marino, nakalalis to ka. Nariing ko nga namin pinsan tirik na ni Balo manunay. Sana nga nakapagkadkad iti adda kami ni tirabaw ti kama. Nga di kiti anak na manunay kat nagaplag kami iti baba. Kat inyakar mi ida iti baba. Kat da kami ti adda iti kama manunay Nagastawa na yung ti panaggabgabon. Ang gusto na unay manunay di kiti aramidek. Nga magkuriyak amin dagiti bibig ko, dagiti ramay ko, tinaduma-duma pasat ti bagina. Nang rona di addan iti barukong na manunimi, dagiti bibig ko, kati pa nang kinikinit ko. Marin, Nang rona iti ipababak manunimi ti ulok. Marino, papanam. Di ka di pa pinadas, di Virgilio, di kastoy. Ala, Marino ka. Diyak pa napadpadasan dita. Ang mapadasam itan. Kat may bagam nga nagmayat gayam. Kunak man lang noong pa'y nanubiam. Ngim ampay nga amom di kita. Ada nang isuro kanya. Siguro napadpadasam dagito yun. Ala. Kaya dam no ko di kita magatgatang si ka. Ala. Oh, Marino. Nagmayat. Ito lang nga maramanak. Ito lang nga mapadasak. Nagmayat. Kaya't ko pa ay nagmayat. Di kayat naman nung name katagtali na edak iti baba. Aguri ka siyak nga roden. Namin adu ka siyak nga roden. Gusto kin biat kon manong name iti panak ket orela narsuden orela nagtay ka orela na isagad manong name kas lagdadamo launay manong name ni lagring taan nugutan na manong name nga nalalaing at nga amang taday di asawa na manong name pating kalaeng iti rumabaw kalpasan na chak awang pa may sa minuto manong ngem siya, manong nemi, iti pala babakit namin adun. Nang naroon na lang aruden manong nemi, iti tarim suuden termas ko, ket orel na mitlo sakbay, nga bimpak, sakbay met apimutok, tinabayago kan nga ornongen manong nemi, nga para kinilagring. Hasta ko iti panagkay-kayat-kayat na, manong nemi panagkay-kayat na kami. Marino, baka pinaraman ng kalpasan no, baybayan ako. Santo mapasamak na ita. Baka subapol kamit lang ti balasang sa nga balo. Baka makasarak kan to ti virgin pa ilaing nga balasang. Gito. Sut kay kayat mo, baka ibagam to nga kay kayat mo, mitlahay nga sikat imunang siyak, nga balo, maduat, panak na. Santo mapasamak na ita ko naklangaro din. Kaputi di pala nga patpatay ka lang rin. Saan ko pinangin daw-dawat? Ngayon maragsakak lao na di mamuwak ng balukan. Inuray ko lang di makatawan. Sakin may. Naminsan naklabi na siyar. Umyangkan. Abay, umyan ka talaga?
Kawan Kayat ko pa. Kayat ko man. Kayat ko man. Ngam nagpakadak maglangit yung pumarbangon manong nemi. Nakon. Doon ano ka ang subli. Umayk ng bigat. Uri bigbigat? No kayat mo. Umay ko. Iya sa dagtirik na kadigitan na mo. Tapnawan to di problema. Anak ko laeng. Sino kumapay? Nagitinagan na kanya. Baka sanda ka akaya. Kaya nagpayang siya. Gabot na singpet ka nagagayta. Baka kasukat na di birihilyo kat mamartek. Baka agrigat ka lang. Sige. Kadagyaman na. Ururahin ka ito madamdaman. Iri sumang petak manong nemi nakariingin ni nanang. Hindi mo ko naen nga imyang ka. Uno, nagawid kamit lang masapak ka nga rimuar. Sana nagawid kamit lang. Kikitaan nyo man tarawatak. Kasi tarawatak hindi mapanak agpasya, di ba? Imyang ka nga talaga. Nanang, mailiw di balo. Iso nga makabagkad-kad pa yung harot ko ma. Hindi makulding kuntirik na. Hindi kat naramanamon, ti sobra ti balo. Hanga bali ta may mesa. Sobrang harot ti adong lalaki. Ay, sasapo. Alala, nisod ko naman ako. Ada magkidirasod mo May mesa laeng de di Virgilio. Irin to tado di kita babayad di tang osto ti kulam. Nga doon nga lalaki ti naglabasan da. Nga, kaya pengarod nga imiyang ka. Inanang met kakaiso ng kayat nandi pinagusto. Nang itagaro ti plano. Isudig ko tirik na karigiti ubing nanang. Tanungas pagarigan ta kaya tagtundikit anak na. Kaya siyempre. Nagasawa kam doon. Tanukas ka doon ng laing nang. At ang tumatan apo ko yung kanya. Nasaan lang nga nagiti kakabsat ko at apo ko yung kadakwada. Hindi pa lagi magbaga ka pumutot ka tapno daywan ang apo ko. Agim, di ka. So, karod kita, adan to na po ko yun, nanang. So, pagdanagan nyo. Nagdinamang iti lugar mi manunaming adan nagkinawatan mi kinilagring. Numapanak agpasyar iti aldaw nga para kada iti anak na manunemi at damat balon ko nga magusgustuhan da. Ngayon saan ko ngayon rom itati sat detay chichirias man. Numamag-isot sa pulan da. Chichirias ko na. Madi anak ko kada kayo ti chichirias. Nisumantin paruam ni nanang yo. Kinitatang yo deti tatang yo. Madi. Deto dim imas riling tanga sa ba? Adi, maruam kito. May kaya data dito. Kaya mi dati chap. Dati ko, dati yan naganan. Dati no ba? Kaya mi data ko. Dati ito, ramanan nyo kami na. Datoy, inuksa ko ang ramanan. Mayat, ng peso. Maginaw. Nadamat, kan ka, nandagan mo tayo? Klili dito. Sige, mat, June. Kala. Takay ito tadading na. Kahit ko, kasanong madan kami pati ading dito. Di asawag ni nanang yo. No, ada mangpudot keng ko ano. Hello? Isawaim, awan na kon asawa ni tatang mi no. Natay ni tatang yun. Awanin. Di yung kadikayat nga ada kasukat na. May kadwa nga tatangyo. Kinasing petak met, managregalo ako. Inikang kayo ti saba nga nalengta. Into nabigat nga umayak. Hanton nga saba. Ano nga dito? Tenalingta nga kamutig. Ay, makautot. Maitigidya Ya? Saka ito isang petanti ko Barang mo to mabalin ka na kiti atis. Avocado. Papaya nga na loom. No? Nimas May kito sa jabalay. At ito papaamulak sa jay.
Nagpuros na ito. Pinasadya dito? Ano? Sige, dito. Kukuha kami nga rin kita na. Makanyo ka namin nga rin. Ikanyo ni nanang iyo. Hanga kahit inaanang dito sa ba. Sa sabali nga sabat kayat na tito. Ano nga sabali ako na. Loko ka. Amuman nga pagkatata. At sabali nga kayat ni mama nga sabang nga manamanan. Oo, Reggie Kobe. Pinanawag idan manong namigat na panag iti kusina nga ayan ni Lagring. Sililukod manong nami, madabang nagluto. Idara kupek so, uy! Simula kagaya man. Uy, madampan na nga dikit anak mo niti sabah. Di da kahit itay ng iti maramanan da, kaya gimas ko na da. Naluko na di inauna nga anak mo. Ikanyo mat ni mamangyo ko nakita. Sa bali nga sabat kayat na ko na. Imposible yung bagahan natin kasi. Aman. Isang umay ka. Tapakanan ka mati saba. Uy, mandama at may nagluto. Kurik ka. Naku mga sabang ibagbagan. Inalak di ima naman nung name. Sago yung paigam. Datat saban eh. Allah. Naimas nga talaga datat nga sabang ang tiyok pinaramunan. Sikalat na nga kanyang darabi. Hindi ka naman tumad dito eh. Ana? Mambalin? Dito ko na nga 69. At saludsud ko king ka. Ano rito? Dito kit answer na nga was. Was? Anat aramidam kalpasan nga makapangan ka? Aghenwas. Aghenwas. Nagbugo ka noon pas kamangan. Di ba? Sa dinup, anyat aramidam kada dyan kutsen no narugit. Sa dinup pangipanam. Diyay, karwas. Karwas, Maglaying, henwas, karwas. Anang artay, awag mo ka na tayo kwa. Dati inalilaw dakit kasla nagbaliw ti panunot na. Brainwash. Galing mo, Anang arti sumarunod ti 69? Sumarunod 69? 70. Matwas dati ng 70. Di pagsasalitaan dati at the answer na nga was. Kaya na sumarunod ti 69 kaya di 70. Ano kung answer na nga rod? Di sumarunod ti 69? Ano? Mouthwash. Mouthwash. Ano ko? Isumulagayam ini. Kinamok at bimaong ka nga naman nagmulumog. Nagmouthwash ka. Basta mo na tikat-katawa na naman. Uri na kita agbuy-buya manong name kita. Italaya nga nang kadalita. Anat sumarunod 69, 70. Madi mouthwash. Manong name nakipangaldawak kat kalpasan na itinapapan makiayayam di kita anak na manong orag matuon imbaon mi. Detan ko nata yun. Manong name 69 tinaramid mi tapos ni kas tagat aramidan mi nga sumarunod ti 69 ag mouthwash kami. Pero aramid sika nagmayat di ba? Alangan mo't nga sika lang kang kanakit makipangan ka mo't. Ito gayam ti magbagang mo 69 ag binaliktad. Katuin baliktadom dyan ay nagbaling nga 6 di 69. Loko, kape kang sanga amon Virgilio de kita hindi. Maglagod din tanatay ni Virgilio niya. Kit simang bay ka kanya. Amo mo na sobrang 69. Iulitan na. Aging ka manong naming na yung sudagan tirik na digidubing kaniya gamti problema. Manong naming kat digidinaganak kinilagrin. Sanda ka pa dyan, manong name. Nga talaga nga seryoso at ang mga asawa kinilagrin. Amangan kano, nutilayin kano kinababain. Kunak ba't nga baga? No saan ka seryoso ti may isang balo? Aping iso. No kaya't kung tilang kinababae ti may isang babae at gun-gun utik.
Diyan lang rin mapan sumawarak kadagit ay virgin pa ilain. Ore no 32 taon kung gwapo ak man. Damat kwarta. Kaya ka manon naming iti maysa nga malem. Agawit ak idin nga kapo iti taltalon manon nami. Idi tad sumungsugod ko umay ti ayan ko. Sino na di nga babae? Nakasiyot ti kumapkap manong nami. Sa naka-sleeveless. Sila damo ka makita. Habang umas asideg manong nami lasing kon. Nimod kayong Lourdes. Hello, kuya. Huwabay. Kung matagak manta natin mo, dalutwak na si Dami. Naglato ka nga rin ng mayan. Kuya, agpeso ka din nga, ang relasyon nyo kini Manang Lagring? Anta? Hello, kuya? Apay kahit mo tibalo. Kahit ko tibalo. Katsa, kuya. Tinakayat? Nabintas ako. Agparparang tipuan ti barokong ko. Nabangot sang ako. Mga taon mo. Kabaligtad na taon mo. 23. Nabinasag din kami. Napudawak, nakinis ti legs ko. Labang luak. Di pala siya ti asawayam, kuya. Ape pa lang ni Manang Lagring, may isang balo. Iso ti patpatek ko. Nung nasusunod tumit nga ipatek. Kuya, nalaingak iti sex. Baka nalalaingak ngem ni Manang Lagring. Amok nalaingak ka but ato experience mo. Namin ano ka kinabit ti may isang pulis. Di ba? Ada aking igam kang kaidi. Una angim na tayo. Una pinatay na ta. Pulis nga hard killer man. Ulo sa mo nasingpot mo to, dedi ko. Kanang nasingpot. Nalayang dedi pulis nga nang kabit kang ka, di ba? Hanggang ako nang kabit at nagsinanda mo di asawa na. Manamat ang lalaki din na yun. Nagpasag ka. Tapi salsalod-sudeng. Salsalod-sudeng. Kat no kayat nat. Napimpinasak ken o ubingak ngem ni Manang Lagring. Agkasada na kayo. O kabaligtad tawon nyo, itawon ko. Alawin. Nabakbagat isuna. Ngem may salaeng ken may kaduak na nagbaling na lalaki di biyak na. Sika na ron. Kahit mga sahon, ibagam nga naluglog akon. Awan ibagak na naluglog, no, awag man detat kasken ka naluglog, ni suman naman. Kahit kung nga rin makiasawa kang ka, tapay, manamnam na kananamati, napinta sa biyag, dosi ka. Taapay, nagagat ka, atuturnong mo. Nabayagan nga, agbangbag ka, talong ka, kiduduwa ka lang kininanang mo, pag ipanam ko mga ruti kwartam. Napaglak mong karigiti apit mo, baknang ka dimin. Isot ka po nang kakayatnak, tapno mairaman kat baknang ko. Kuya, alan digkadigdigos ko. Saan nga sakti sulisog, yung kaputa dinakto nga sulisog. Di ka mat gumatang tinatang? Saan nga data, pambarko lang data. Nga may kadinanon dito tap na dawa yata. Una saan, umayag to di balayan to nabi. Wala ta dududuakim at kininanang mo. Awanag to di balayan to nabi. Mapanak umyanti ang dalagring. Tulog ko nagdirak kayo. Uri pakitak na, uri nakalabos ka. Ano't aramidam na nakalabos ak? Tumaraya. Tumaray ka nga may makarakop kanya.
Itarayan ka. Ikamatin gamat. Di kamatin na. Numakamatan na. So yun ako, nakalala, kamatin na. Oh, manang Marino, Rainak. Manang Marino, Rainak. Di makadakas manong name nagwaras met ti damag na dakano na pasamak kada kami kini Lourdes kada hindi nga oras. Ngayon pudno? Anat pudno kay pagbagang? Pudno nga na pasamak yung kani Lourdes? Awan na pasamak mi kini Lourdes. Ti pudno, imay nakdinanon sa taltalon. Sulsulisugan nak ng tsak pulos pinasulisog. Sino pa tiyem? Dagi dinaganakin ka? Nga kaya na saan nga tatatag at kagasan? Wano siya ka mismo. Marino, diyak kahit kami nga makaagaw kang kakanya. Kakaiso na ngay talaga napadasak ti kastoy. Iso nga rin nga saan ka mumatpati ka dakwada. Nga madadang sanda ka akayat ni nanag ko, datatang ko, kaya di kakapsat ko. Habi nga iso matungpal. Ano ko magbibiyang na? Kat nabayag kang nga si Mina kadakwada. Dato nga balay. Balay ng patagdar dito Virgilio. Tapos na di ka sa akong problema, talawan ta na ito nga balay. Umay ka sa di balay, dudutua ka mo kininanang. Tapos saan nga pakibiyangan, saan na pakibiyangan, di kiti parents kakabsat mo. Iba't patag na kung ano saan. Iba't patag ka. Pues, no yung talagang ipatpatag na. Intun bigat, irubwat mo di kita arawatin nyo ka na kitag anak mo. Taumay kayo sa di balay. Di adadamanin nga, madit sa na kiti tao, agdan natan saan tapag nagkasar? Narigat ano dito yukit so insut isnun to pala pa nakaplano ti kasar. Amangan saan nga naurnos si amin. Isang patmon ti bagim sa di balay. Saan na siya ti sumangpit ditoy. No di kat na kayo ti sumangpit nga ginay di balay. Tapno awan ton ti maaramidan di kita naganakken ka. Kasta nga ron tinagpasamak manong nemi tinalawanan da kita aggiina timpatagdar da idi nga balay. Kit imaydan iti balay. Si awat met manong nemi ni nanang kadagiti aggiina. Talaga nga takay tagkagasat, anak ko agad sige. Ila talaga nga aging ka nga sa mo, mapasuko digitik, naganak kang ka, lagring, kadigit kakabsat mo, awan to tiya, talinaay, ken ornos ti panagyan tayo. Nanang, awan to ti maramidan da numalpasin ti kasal. Ori awan pamalubos da tatang kininanang, dakilak batin. At damatin bukod ko ang bihag, sipod ng kaasawa. Kaya ori bahalawak, adalat na bukod ko ang desisyon. Sige. Dakay nga rulatan dagtutulag, iti kasaryo, tapos nga yasta, kaya maanga yan. Kaya nung kas pagkarigan na umay dan tumatandar, agad na siya at unay. Kasta nga rin tinapasamak manong nami. Natulagan ti kalay sami, siyempre sa kanamin ti amin. Aging ka nga makalawas sakbay ti kasar. Iti sumang petak dito balay, at darigiti naganak kinilagring. Agraman digiti kakabsa ti lagring. Nang, adada kaya. Kaya may nakanumit lang at tapno, maanaor-urnos mo't lang di amin. Marino, anak, nanang ko nam. Nanang, kunak man no santa kami na kayat. Kita nakarti maaramin ito na kita datuin di kita agina. So nga namiris me, na talaga nga da kayo tinay-kari, nga tungpal bihag, agtaktakulay na. So umay kami matlang hatap no, umay kam tumatla, umatendar iti kasaryo, into no dumteng. Alakit na siya at unay nanang, tatang, kenda kayo nga kayong ipag, ta si awat kayo matlaing kanya. Naikari akastoy, tayo di pa ilang agay ayatak kinilagring. Naliwayak lang saan may nag-arim kong kuha na hindi kapatabi siya, hindi matay ni tatang ko. Naladawan iti mamuak kasardan kini Virgilio.
Ngam saan ko kindaw-dawat nga mabalo. Ngam naragsakan na kaya, di may isang nga balo, makatawan, pinasyar ko, nadan nagkinawatan mi. Ilang arod, hala. Sabi ko mga arod, anak ko ta, naragsak ti bangunin niyo, pamilya. Naragsak na talinaay na urnos manunimi na iti anaangay nga kasarmi kinilagring. Dito'y kami sidong ni Nana nga nagtalinaed, nga napadakkel, nga napalagda, napapintas, ti balay mi. Ti balay, ngayon patakder iri, dadi Virgilio, nga asawa ni Lagring, manunimi, may sa kadagiti kakabsat, dadi Virgilio, iti nang okupar. Awanin bibiyang misadyay, gamata, adamat karbaganda, nga mong kupar, gamata kabsat, dadi Virgilio, ti agikan ita. Kat agpaiso manunimi nga duwa, ti bagi met kanilagring may isa nga lalaki kan may isa nga babae umapalakmat nga da junior na so nga junior do nga junior manong sa may duwamat nga babae kasano ti ba nang tratar ko karigiti pudno nga putot ko intultuloy ko tinang ipateg pudno nga putot ko digiti imun una nga anak ti asawa kastamet manong name ni nanang sa nga padaan naman nga ibilang nga puko digiti anak ti asawa. Kastamat digiti nekakamangak manong nemi umay dumat sumor sa rungkar at dagin di ang ano adda masapol dagit isus sa rungkar hanggang mi bat makamagkedked gaputa nagtultuloy lata ti pintas anayas ti biag mi nga ba nagtinulong mi nga mga sikaso ti ba ang kakinitalon nagagat kami ket adu digiti maprodukto mi adu mat digiti mapaglaklakwan. Dahil ito'y nga rod, manong nimi, ti pakabuklan, ti pakasalita, nganak na timburay, ito nga programa nga kaslay di kalmanlaing nga napasamak. Agad na daw-dawat ko kasabi ko mat at damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarimingan ti biyak. Ito'y nga rod, agyaman nga bagaya mo, Marino. Thank you, Marino. Thank you mat kadagiti nagbuyan.